Magandang umaga mga kabads. So, nandito tayo ngayon para mag-unbox ng isa sa pinaka-latest ni Huawei. Ito si Huawei Y9 Prime 2019. Yan. Yung isang Y9 2019, naka 64 GB ang storage. Ngayon, si Y9 Prime 2019 ay naka 128 GB. Ito Y9 Prime 2019, 128 ang storage, 4 GB ang RAM, color sapphire blue. So, let's check. So, mag-unbox tayo ng Y9 Prime. Check natin. Ooh. Ayan. Check natin. Sandali. Oh. There you go. Oops. Ayan. So, ito si Y9 Prime Sapphire Blue. Ayan. Napakaganda ng color. Ito yung sinasabi na naka 6.59 Ultra Full View display. So, ibig sabihin, notchless ng upper portion. Let's check later. Oops. It comes with syempre the injector. Meron kasamang free casing. Ito sa loob. Free casing. And the adapter. Also the charging cord. And comes with headsets. So ito si Y9 Prime 2019. Pansin nyo yung upper portion naka ultra full view na. So mas ma-experience natin dito ang kung gamer ka. And of course sa movie experience, lalo na live stream ka ng mga movies. Oops, ayan. So na-set up na natin. Wow. Ultra full view. And balita natin, si Y9 Prime, ito yung pinakamurang pop-up selfie camera sa market ngayon. So let's check. Set up natin. Later. Yan. Meron itong triple camera sa back. Triple camera sa back. Ang front camera with AI pala ang triple camera natin sa back with artificial intelligence. So ang camera ni Huawei, so kaya makadetect ng scenes and object. 22 scenes and object sa back at ang sa front 8 scenes and object. So let's check sa front. Ayan. Wow. So nice. Yan ang kinaganda dito kay Y9 Prime 2019, ang pop-up self camera niya. Meron siyang parang feature niya na, parang security feature niya na, for example, pag nahulog or naka-receive ng pressure sa upper portion, so automatic bababa yung kanyang pop-up camera, like ganito. Automatic. Yes. Sa halagang 12,990, so naka 4 GB ang RAM niya. 128 GB ang internal storage. So ang kinaganda dyan, expandable pa ating Y9 Prime 2019. May kanipisan na rin siya. And ang charging port niya, Type-C. So mas mabilis ang charging nito compared sa mga micro USB ng ibang brand. Wow, ang ganda ng color. So, ayun po. Yun po ang ating Y9 Prime 2019.